Hello guys, ito ang puppies namin, 3 weeks old. Magpapadidi na naman kasi ang mami nila konti na lang ang gatas. Chloe? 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 Yun ang mami nila, oh. Si Chloe. Okay, simulan na ang padidi. Yan. Unsa gani pangalan ani nat kaning brown Cookie? Si Cookie daw siya ang tagabigay ng pangalan ng mga puppies. Si Nathan ang tagabigay ng pangalan. Nagpadidi na rin ang mami nila. 3 weeks old. Ito ang pinakamalaki. Ang kulay black. Ang black nut. Ang say name ani niya. Ha? Blackie? Yun po guys. Thank you.